Okay na yung bag-apong ng oras kin kanito kanya nyo amin. Dato'y apoy ni Jun Dolorico. It is Cito Genavas Ban. And we would like to... Yan. We would like you to meet Miss Ella. May vlog din po siya. O meron siyang YouTube entitled... Ella Kilnat. Ella Kilnat. Maraming salamat po sa inyo lahat. And nandito kami ngayon sa Banaga. Ano yun? Bulinaw, Aurora Isabela. May gig po kami ngayon. Thank you, Mami. Say hi! Kasama namin si Mami Jun, Best Ross Jim, and Best Miss Tarabita. Hello!